Good day to everyone. Before we proceed to our topic for today, let us have a short recap on our discussion last meeting wherein we identified the reasons why we dance. For example, the reasons for why we pass the subject, and of course, to release the tension, to relieve stress, and of course, we can use dance to worship God, and also the brief historical background of dance and its significance. And we have here the demonstration of the fundamentals position of arms and feet. So for today's lesson, we're going to discuss the elements of dance. Okay, so the first element of dance is theme. It is the content or the main ingredient of a dance. It is the message of a dance. Okay, so for example, sa isang story, okay, importante yung theme. Bakit? Kasi doon mabubuo yung mismong concept. So sa dance, doon mo mabubuo kung ano yung mga gagawin mong steps, ano yung magiging design mismo ng mga um, sa mga sayaw na pwede mong mabuo, for example, sa mga cheer dance, and of course, sa mga forms of dances na meron tayo na mamaya ay madidiscuss. So dito sa theme natin, ito yung importance, bakit siya kailangan sa elements of dance. So bakit nga ba? Ganito. So itong theme na to, this may be a story of something that happened in our life or syempre in our real life situation, or kung halimbawang sa kaibigan man natin, sa family natin, or halimbawa ang kailangan nating mabuong sayaw ay hip-hop yung form. So ano-ano or ano yung content mismo, tungkol saan, ano yung magiging story, ano yung magiging flow mismo nung sayaw na yon. Kaya sinabi dyan, message of the dance. Paano mo maipapakita sa tao kung ano yung dapat nilang makita mismo sa sayaw na bubuuin natin. So a theme can come from everyday objects like pwede tayo sa mga video games. Okay, so halimbawa ang napili kong theme ay yung mga character sa mga online or video games. Okay? So halimbawa gusto ko kayong bigyan ng memorable night. So ang gusto ko halimbawa sa JS prom or yung mga junior and senior prom ninyo ay masquerade ball. Okay? So pwede natin siyang gawing theme or yung pinaka-content mismo ng dance. Yung pangalawa naman natin ay design. This is the pattern of movement in time and space, wherein on our first discussion, movements, we says that movement is the change of position in space. So dito naman sa design, sabi, the pattern of movement in time and space. So dito, kung mapapansin natin, paano yung movement na gagawin natin? Ano yung sunod na movement or steps na gagawin natin? Dun sa ano natin, sa first discussion natin, nabanggit natin yung pathways or yung set design kung saan nagbigay tayo ng example na a line drawn from parang the batter area hanggang dun sa first base. Okay, so merong nakikita tayong linya kung saan tayo dadaan. So sa dance, ano yung mga steps na bubuuin natin para matapos natin syempre yung pinakasayaw. Parang sa music lang it can enhance the mood of a dance and influence the way in which the spectator interprets its dramatic content, kung ano yung napili natin na theme mismo or yung content natin sa dance. So ito rin yung isa sa mga pinaka-importante when it comes to dancing. And of course, we have here the movement. Okay? Lagi natin itong sinasabi kahit nga sa FITT1, sa FITT2, syempre dito rin sa FITT3 kung saan dance yung topic natin. Movement is the change of position in space. Okay? So included na yung mga steps, yung gestures, yung facial expressions. So ano ba yung dapat mong ipakita? Kung halimbawang ang form of dance nyo ay interpretative dance, ano yung kailangan mong i-express na expressions or feelings na dapat makikita sa inyo ng audience. So dito sa movement, may categories kasi tayo dito eh. So pwede tayong yung sa creative movement or yung mismo na dance. Kasi sabi natin sa mga movement, meron tayong mga locomotor tsaka non-locomotor.
Of course, the locomotors, yung mga steps natin na we can travel from one place to another. Ganun din sa dance elements. Kailangan natin ng mga steps na paano kaya tayo makakapunta from one formation to another formation. Kung galing tayo sa straight line, paano tayo or anong gagawin nating movement or steps para makapunta sa circle formation na bubuuin natin. Okay, so yun po yung movement, ano yung mga steps, ano yung gestures, ano yung facial expression na kailangan nating ipakita or ipadama dun sa mga manonood. The fourth one is the technique. It is the skills in executing the movement. Okay, so ano-ano? Pwede dito yung body alignment. Sa iba't ibang sayaw, iba't ibang forms of dance, meron tayong technique. Paano natin i-execute ng tama, ng sa mas madaling paraan yung isang step, or kung halimbawang napaka-komplikado ng step na yun, ano yung gagawin natin na way para ma-pick up natin yung mga step na yun. For example, sa body alignment pa lang, kung halimbawang sa mga cheer dance or mga gymnastics, yung mga leaps and turns or yung jumps natin na medyo nalilito tayo, no? Halimbawa sa magkaibang tao, for example, meron kayong kilalang mga dancers. So pwede natin silang pagkumparahin, 'di ba? So kung halimbawang yung isang halimbawa yung si A na lang, A and B. Okay? Si A and B, alam natin na magaling sila parehas sumayaw, pero paano nila or ano yung ginagawa nilang technique para mas makuha ng mas maayos yung mga steps na binubuo nila or ginagaya nila. Okay, so may iba't iba tayong paraan. For example, meron din tayong mga sa techniques yung mga pag-execute ng movement. Kung halimbawa, ako nakakasunod ako dun sa mga steps na binibigay, paano yung mga hindi masyado nakakasunod? Ano yung pwede nilang gawin? Okay, so dapat meron kang alternative. Kung halimbawang alam mo yung proper way na or yung sa pinaka-tamang steps na gagawin nila, paano naman yung dun sa hindi talaga kaya? Okay, so dapat meron kang alternative, pero ganun pa rin, kamukha pa rin nung talagang pinaka-step mismo. Ano? So yung panglima naman natin dito, music. Okay, so 'di ba importante naman talaga to sa music or sa dance mismo, the auditory background to which a dancer moves. Nakalagay din to sa first discussion natin na music plus movement is equal to dance. Movement, the change of position or the combination of the movement that is accompanied by music. Okay, so yun yung importance bakit kailangan may music para mas mabigyan pa rin natin ng diin yung mga steps na kailangan natin, ano. So dito sa atin, kapag na-discover na natin kung ano yung magiging content or yung magiging main ingredient mismo ng ating sayaw, makakakuha na rin tayo or makakaisip na rin tayo, ay ito yung babagay na music dyan sa theme na yan or dun sa content na pag-usapan natin or na pagkasunduan natin. Okay, so dito naman importante rin na tinitingnan din natin or ino-observe din natin yung mga words or yung pinaka-lyrics mismo ng music para mas malapatan natin ng magandang step or ng mas maayos na steps yung music na napili natin. Okay, so for example, we need to take the story of the music and making that the theme or your dance will make it more about your song. Okay, kung halimbawang malungkot or kung halimbawa na masaya yung pinoportray natin or yung nabuo natin na content, ano yung babagay na music doon or yung auditory background mismo. Okay, so dapat may pagpipilian tayo or may choices tayo. Kung halimbawang medyo lively yung napili natin na content or yung ingredient ng sayaw, yung mismong theme, so ano-ano yung mga possible na pagpipilian natin ng music or auditory background para mas maipakita na ng mga dancers kung ano yung pinoportray nila. Okay? So yung next naman natin, okay, so ito, costumes and properties. Ito familiar naman kayo or for example, kahit nga sa mga
activities lang natin sa schools or kahit may mga event, ito talaga ay kailangan. Bakit? Kasi nakapagbibigay siya ng um, uh, parang mas maganda siya sa paningin, ano, kung halimbawang nalalapatan natin ng mga costumes and um, mga designs, mga accessories na babagay kung doon sa napili natin na theme. So dito sa picture makikita nyo is yung K-pop outfit. For example, ang napili nyong theme is K-pop or yung mga um, nauuso ngayon, 'di ba? Especially sa mga TikTok. So ano yung mga costumes, ano yung mga accessories na babagay mismo doon? Nakalagay dyan, it is worn by the dancers that help reflect the message, customs, beliefs, and setting of the dance. Na ipapakita natin ng mas maayos or ng mas malinaw kung paano or gaano ka-importante mismo yung mga costumes natin when it comes to dancing. For example, sa mga interpretative dance or ang content mo or yung ingredient mismo ay malungkot, so pipili ka ba ng costume na makulay or lively kung ang content mo ay malungkot nga? Okay, so di ba hindi naman? So paano natin mabibigyan ng um, diin yung mga steps natin kung dun pa lang sa mga costumes and accessories eh hindi na bumabagay dun sa napili mong steps and music. Okay? So dito rin sa ating costume and properties, of course, it is worn by the dancer. So ito pwedeng mga custom designs or pwede rin naman tayong mga gawa sa mga materials na pwede natin gawin kung halimbawang sa mga recycled materials, yan sa mga plastic or papers, pwede naman tayo makabuo dyan. Ano? So, ito kasing costumes and properties, this is the typical dance elements that are designed to harmonize with the dances. Okay? So, para hindi mahinder yung mga movements of the dance, para mabigyan pa rin ng impact yung bawat steps na nabuo ng mga dancers. So dito, when we are created a specific work, yung costume din natin, it may be designed to expose or enhance the lines, the patterns, the movements of the dancers. So sa ano natin, sa mga ballet, meron tayong sheer dance, 'di ba? So mas naipapakita natin yung art mismo, yung mismong movement or yung pattern ng katawan natin. Nabibigyan niya ng importansya 'yon. And of course, we have here the choreography, forms, and arrangement of a dance. Itong choreography, parang ito ay yung dance composition. We are arranging the steps. It is sometimes called the composition nga, ano? So this is the aspect of dance choreography that we can include the compositional use of rhythmic dances or yung non-rhythmic articulation, or pwede naman nating isama dito yung theme, yung variation, and of course, the repetitions of steps. Okay, so the choreography process may employ the improvisations for the purpose of developing mismo ng innovative and movement ideas. Gaano ka-creative gumawa ng mga steps or ng mga formations, paano mo i-arrange yung mga different steps na yon. Okay? Of course, in dance, choreography is the act of designing. Okay, nabanggit na natin kanina yung mga ibang elements na talagang interconnected when it comes to choreography. Of course, the choreography may also refer as its design. Okay, so which is sometimes expressed by means of the dance notation. So dito sa choreography natin, ang bumubuo syempre ay yung choreographer, 'di ba? Sa mga real life or sa mga situations natin na pwedeng ihalin tulad ito, sa TikTok meron tayong dance choreographers, 'di ba? Na ginagaya natin yung mga sayaw nila or yung kung halimbawang gustong-gusto natin talaga yung dancer na yon, ginagaya natin kung ano yung mga nabubuo nilang mga sayaw. And also, dance choreography is sometimes not sometimes, but most of the time, kailangan talaga. No? So ano nga ba yung nauuna? Yung music ba or yung choreography? So usually yung music. Okay, so para sa choreography kasi, na ano natin, sabi ko nga, na-observe pa natin na
natitingnan pa natin yung mga lyrics ng music na kailangan nating mabuuan ng sayaw. And of course, dapat sakto or konektado mismo dun sa mga lyrics ng kanta, yung bubuuin nating steps, and of course the forms and arrangement of a dance. And last but not the least, we have here the scenery. Okay, the setting, background, establishing the place of action on any dances. So dito, pwede natin siyang um, example, halimbawa yung nandyan sa screen, ano, so kung halimbawang sa ballet. So importante rin to, ano yung mismong background. Okay, so dito more on flowers. Okay, so most of the time, kasi dito sa scenery, it will enhance the mood of a dance and influence the way in which the audience interprets the content. Okay, so paano mabibigyan ng dancer or paano mas ipapakita ng dancer yung mga steps na yan. Okay, kung halimbawang yan yung setup or yun yung background nung action or nung mga dance. Dito mapapansin natin na parang katulad lang siya sa mga designs, yung nabanggit natin kanina, sa costumes and properties na importante naman talaga sa isang sayaw para mas mabigyan pa ng importansya or mas mabigyan ng diin yung bawat movement or yung pattern. So yung importance din naman nito ng scenery, mas nabibigyan natin ng impact yung mga pattern of steps at mas naiintindihan or mas makaka-relate yung audiences sa atin, in which the dancers performs before non-participating audience. Okay, so halimbawa na lang tayo dito. Kahit nga sa mga ano natin, sa mga activities natin sa school. For example, sa kung halimbawang sa mga junior high, nung junior high kayo or yung senior high kayo nasa PE, halimbawa pinagawa kayo ng sayaw, di ba minsan bumubuo pa kayo or gumagawa kayo ng mga pang-background mismo ninyo out of siguro mga carton or papers, or especially ginagawa nga natin mismong pang-background yung cortina na meron tayo sa bahay, di ba? Mas nakikita kasi, or kung halimbawang kailangan is interpretative dance, so malungkot or yung mood natin is malungkot. Ang ginagawa natin, ang background natin is color black. Okay, so pwede natin lagyan siya ng mga designs. So yun yung mga elements of dances and bakit sila importante mismo sa pagsasayaw. Okay, so halimbawa, magbigay lang tayo ng example siguro from 1 to 8. Halimbawa, ang theme natin ay love story. Okay, Romeo and Juliet. Yun na yung pinaka-theme, yun yung pinaka-content, yun yung pinaka-main ingredient. Okay, so ano yung kanta na pipiliin natin? Okay, syempre hindi porket ang napili natin ay Romeo and Juliet, syempre love story. Love story yung kanta ni Taylor Swift halimbawa. Okay, so kung pipili tayo ng kanta, pwede naman tayong pumili ng medyo kung halimbawa ang kailangan i-portray a tragedy ng story, syempre hindi lang naman talaga love story yung content or yung pinaka-ano ng Romeo and Juliet. Okay, so pwede rin naman tayong makinig sa iba't ibang music, and we can visualize the dance step while listening. So once we have discovered the music or yung dapat na music na lalapat natin sa napili nating content, we can pay attention to the different part of the song. Katulad ng nabanggit ko kanina, ano yung mga lyrics or yung mga words mismo sa kanta. We need to consider each of these sections and what they could portray about the theme. Okay, so halimbawa, pwede tayong mag-experiment ng movements habang naka-earphone tayo or kung ano mang gamit natin, kahit speaker man lang, di ba? Usually, nagbubuo tayo ng steps. Okay, kahit nga sa isip lang natin, nakakabuo tayo ng kahit papaano nagkakaroon tayo ng pattern. Okay, so dito nagiging creative tayo
the contemporary dance, of course, nagkakaroon tayo ng mga improvisational activity or steps that we can use to create a movement or a new movement. Okay, so syempre improvisation is simply turning on the music and let your body uh, move in any way. Okay, so parang hinahayaan lang natin yung katawan natin na makabuo ng sayaw na nakadepende syempre dun sa music na pinapakinggan natin. We also need to begin by putting together patterns from the movement you like na nabanggit natin kanina, that it is important that we have the pathways or the set design. Ano yung mga movements, ano yung mga patterns, ano yung mga formations na kailangan nating mabuo. Okay? So dito pa lang pwede na tayo, marami na tayong steps na pwedeng magawa. Okay? So we need to put together to create a dance. So we need to take the patterns, of course, match them to the music. We can start from the beginning of the music and of course to create the movement as well for synchronization. Okay? So that is the most important, of course, is we need to stick to our theme. Ano yung napili nating content and main ingredient. Lahat ng yan, yung nabanggit ko na elements from number 2 hanggang 8, kailangan yan konektado dun sa number 1. Okay, so yun yung pinakatandaan nyo, yung content, yung main ingredient mismo or yung theme mismo ng sayaw. Okay, so yan po ang aking discussion for the elements of dance. And now, or the next topic will be discussed by Miss Jackie. Thank you so much, Ma'am Chantal. So for today's topic, I'm going to discuss about the forms of the dance. So, okay, for number 1 forms that we have in dance, first one, we have a classical dance. So ano ba pag sinabi natin classical dance? So it says here, dances with standardized rules and restrictions. So hindi ka pwedeng sumayaw ng basta-basta kung itong klase ng sayaw ang ipe-perform natin. Why? Kasi itong klaseng na dance na ito ay pina-perform in a royal family. Like that. Kaya meron silang rules and regulations or merong restrictions. So how to execute those movements. Okay? It can be religious, related dance, or for court and royal entertainment. So hindi pwede na basta-basta ang mga steps na to kasi ang mga audience or yung mga manonood nito ay mga mayayaman. Okay? Or yung mga elite persons. Yeah. So most of this dance, pine-perform lang siya sa mga gatherings na alam natin na ang part nun is mga mayayaman, mga elite persons. That's it. That is a classical dance. Second one natin is yung modern contemporary ballet. So every word na yan o every term na yan may different meaning yan. Pero dito, sa ating second form ng dance, modern contemporary ballet. Ano ba pag sinabi nating modern? Ano ba pag sinabi nating contemporary? Ano ba pag sinabi nating ballet? Okay? So in this form, pinaghalo-halo siya. So lahat ng composition na mayroong modern, contemporary, and ballet, magkakasama siya in this kind of dance. So ano ba pag sinabi nating classical ballet? So again, na-discuss na natin ito before. And sino ba ulit ang ating representative in ballet? Natatandaan pa ba? Yes, walang iba kundi si Lisa Makuha. Okay? So bakit hindi lahat is pwede sa ganitong kind of dance? Or bakit hindi natin kaya lahat na i-perform o execute yung ganitong klaseng dance? Yes, kasi medyo mahal siya para pag-aralan. Okay? And only the elite persons, yung mga royal na part ng isang pamilya, ang kaya lang na magkaroon ng opportunity na makasali sa mga ganitong klaseng sayaw. Okay? And this originated from Italy na ibig sabihin is ballo na ibig sabihin is dance and flourish. So ibig sabihin pine-perform lang din or ang most of the time ang mga
audiences na nakakapanood ng this kind of dance is yung mga mayayaman lang din. No? Okay. Ano naman pag sinabi nating modern dance? So nabanggit to kanina ni Ma'am Chantal na ang modern dance is ito yung mga sayaw na pina-perform natin sa kung anong gustong igalaw ng katawan natin. Okay? So depende sa mood na nararamdaman natin. Yung mga feelings or emotions na kaya natin i-express dun sa mga movement na ginagawa natin. So dun na siya. Ang modern dance natin, ito yung mga steps or dances na ginagawa natin ngayon. Okay? Like sa mga TikTok, na kahit anong dance na gawin nila as long as na-express nila yung feelings nila, modern dance. Nakuha ba? Okay. And next, contemporary dance. So pag sinabi natin contemporary dance, pinagsama na siya ng modern tsaka ballet. So most of these dances is napapanood natin kapag merong sa isang program nagpe-perform ng doxology. Yeah. So ayun yung mga steps na ginagamit nila. That is a combination of ballet and modern dance. So most of the time kapag nakakapanood tayo ng isang performance, like pagka-prayer, ayan, ang dadasal, may mga sumasayaw ng mga dancers, and yung mga dances na ina-execute nila is most of the time is contemporary dance. Kaya ina-interpret nila yung lyrics or yung meaning ng sayaw based dun sa kung anong gusto nilang express, okay? Doon sa what is this? Yes, the content of the music. Okay? Again, pag sinabi natin modern dance, ito yung ina-express ng katawan natin based dun sa feelings na meron tayo. Okay? And ballet, again, ito yung sayaw na medyo kailangan flexible ang katawan natin. No, that's it. Kaya siya tinawag na modern contemporary ballet. So pinagsama-sama ng lahat ng form of dance na iyon. So next one natin is yung folk dance. Again, sino ang ating mother of Philippine folk dance? Natatandaan pa ba? Yes, ang ating mother of Philippine folk dance is si Francisca Reyes Aquino. So ano ulit ang kanyang ginawa? Bakit siya ang naging mother of Philippine folk dance? Yes, ang ginawa niya, inikot niya ang buong Pilipinas kahit anong sulok ng lugar man yan dito sa buong Pilipinas, pinuntahan niya. Nag-observe siya, tiningnan niya yung mga dances na pine-perform ng mga kahit yung mga katutubo natin. That's why alam natin yung different dances kahit sa mga malalayong lugar. Why? Dahil yon kay Francisca Reyes Aquino. So ginawa niya, inobserve niya, sinulat niya based dun sa mga movement na ginagawa ng mga performers, and then gumawa siya ng libro from volume 1 to volume 6. At ayun yung mga literatures why natin na-perform yung different folk dances na meron tayo here in the Philippines. Okay? Ayan. So ano ba pag sinabi nating folk dance? So sa Tagalog, ang folk dance is sayaw ng bayan. Okay? Pag sayaw ng bayan, ibig sabihin, ito yung kilalang sayaw dito sa specific na lugar na ito. Nakuha nyo? So ano yung mga sayaw na iyon? So nagre-reflect yon sa kung anong beliefs and customs o yung pinaniniwalaan ng isang lugar na iyon. Diba? So ano ba yung mga theme in folk dances? So we have sa Carinyosa. Ang Carinyosa natin is a courtship dance, right? So doon nagre-reflect kung paano ba nanliligaw ang isang lalaki doon sa isang babae. Nakita nyo? So that is folk dance. So we have different dances na folk here in the Philippines. Hindi lang Carinyosa, hindi lang Tinikling, marami pa. So later on, madidiscuss natin yun. So next one natin is, so ayan, banggit na dyan, ang ating mother of Philippine folk dance, again, si Francisca Reyes Aquino. So next one natin is yung ethnic and tribal dance. So ano ba pinagkaiba ng folk dance sa ethnic and tribal dance? So pag sinabi nating ethnic, ito yung mga sayaw na nabubuo nila for them to worship kung sino man yung pinaniniwalaan nilang gods and goddesses. Okay? Ito yung mga pina-perform nilang sayaw or mga rituals na ginagawa nila para humingi ng, for example, ng blessings o di kaya naman
magpasalamat sa kung anong mga natatanggap nilang mga biyaya sa isang grupo na ito. So pag sinabi nating ethnic, ibig sabihin, they are a group of people sa isang lugar na iyon na meron sila o nag-share sila ng pare-parehas nilang paniniwala and yeah, like that. So kaya ayon, based doon sa mga traditions and customs na meron sila in that place, so ginagawa nila yon lahat doon ng part ng grupo na iyon or ng ethnic na iyon. Okay? So meron pa ba nag-exist pa ba yung mga ganitong klase ng tao? Yes, nag-exist pa rin sila lalo na sa mga part ng lugar here in the Philippines na medyo malalayo. Okay? Malayo na sa city. So until now, nag-exist pa rin yung mga ethnic person na ito. Meron pa rin tayong Aita, meron pa rin tayong mga Malays. Ayan, may mga Indos pa rin tayo. Okay? So, di ba sila yung mga una nating tao here in the Philippines and nag-exist pa rin sila kahit ngayon, okay? Kasi hindi pa rin sila naaabutan na kung anong meron tayo sa city. Okay, so kung ano yung mga ginagawa nila before, nagagawa pa rin nila ngayon. So, ang most specific na place for this is, I think, ARMM. Diba? Ang ARMM, alam natin na hindi pa talaga sila ganun ka-civilized. So, yung mga tao doon, kung anong nakasanayan nila sa mga katutubo pa nila or mga ninuno pa nila until now, ayun pa rin yung mga ginagawa nila. Nakakuha niyo. So, ayan. Next natin is a national dance. Ano ba pinagkaiba ng national dance sa folk dance? Okay? So sabi natin kanina, ang folk dance is sayaw ng bayan sa Tagalog. Ano naman pag national dance? Ibig sabihin, ang national dance is sayaw ng buong bansa. Okay? Sayaw na alam natin lahat. Hindi lang sa isang lugar, but alam ng buong Pilipino na dito nakatira sa Philippines. National dance. So, ibig sabihin, pine-perform din siya in different places. Hindi lang sa lugar na iyon. Nakuha nyo? Ang folk dance, ito yung sayaw na pine-perform dun sa specific na lugar na iyon na nagre-reflect kung anong merong buhay sila. Okay? Ano naman yung national dance? Ang national dance, pwedeng maging mga folk dances na meron tayo. Okay, ano yung example ng national dance na meron tayo? Tinikling, Karenyosa. That's it. Ang tinikling ba ay pine-perform lang sa isang lugar? No. Ang tinikling pine-perform din sa iba't ibang lugar. Minsan tinuturo pa nga to sa school. Ano ba yung mga executions? From figure 1, figure 2, ano ba yung mga different steps? Okay? Ganun din sa Karenyosa. So, di ba ang Karenyosa is na-perform natin nung tayo ay high school. Tama ba? So, kayo, junior high school. I think grade 7 kayo. So, kami naman is first year. So, pinerform namin yung Karenyosa at Tinikling. So, ano ba ang ating national dance? Ano ba ang pambansang sayaw ng Pilipinas? Is it Tinikling or Karenyosa? What do you think? So, before, sinasabi nila na Karenyosa talaga. So, namulat tayo na ang ating national dance is Karenyosa. Tama? Pero yung mga tao natin ngayon is ayaw nilang tanggapin na Karenyosa na ang ating, ayaw na nilang tanggapin na Karenyosa yung ating pambansang sayaw. Why? Kasi ang Karenyosa daw is parang adapted or kinuha or merong halo ng ibang banyaga, okay? Ng mga foreigner. So ang Karenyosa kasi is pinakilala sa atin nung panahon ng Espanyol. So yung mga steps na yon or the ways sila kung paano nagliligawan is parang may halo. Okay? That's it. Kaya parang hindi matanggap ng mga tao ngayon na may mga posisyon na Karenyosa ang ating pambansang sayaw. So sabi nila, tinikling daw kasi ang tinikling is pure Filipino ang mga gumawa ng steps na to. Okay? Pure Filipino ang nag-perform ng sayaw na ito. That's it. Pero siguro until now, pinag-aawayan pa din siya kung ano ba talaga, kung Karenyosa ba talaga or tinikling. Pero sabi nila may sinulat na daw na batas na tinikling. Pero until now, parang confused pa rin kami kahit mga PE major kami. Hindi pa rin namin alam. So may nagsasabi na Karenyosa, may nagsasabi na tinikling.
So, hindi naman itatanong sa exam kung ano ang national dance natin. So, wag mag-alala. Okay? Tinikling or karinyosa. So, pinag-aawayan pa rin siya until now. Okay, national dance. So, ano pa ba yung mga example of national dances na meron tayo here in the Philippines? So, meron tayong, ayan, karinyosa, balitaw, kuratsa. So, itong karinyosa, balitaw, kuratsa is courtship dance yan. Okay? Pati itong sortido, courtship dance din yan. Ang rigodon, pina-perform yan sa mga prom. Right? Ang rigodon din, mamaya ma-example natin sa ibang form din. So, pwede din siya doon sa form na yan. Mamaya. And di pandango sa ilaw. So I think meron familiar yung iba sa inyo sa mga dances na nabanggit dito. Tama? Ayan. Next natin is natural dancing. So pag sinabi natin natural dancing, ito yung parang any movement na igalaw mo, pwede mong masabi na sayaw. So ano ba pag sinabi nating dance again? So this is a combination of rhythm and movement. So ibig sabihin, hindi mo masasabi na sayaw ang isang movement kung hindi siya doon sakto sa music na naririnig natin. Tama? Again, anong masasabi natin doon sa mga tao na sumasayaw na wala naman sa beat? Okay, para silang ewan. Para silang tanga. Okay, so hindi natin masasabi na sayaw yung ginagawa nila. Kasi nga, hindi nga doon sakto sa rhythm or sa beat ng isang music. Nakuha nyo. So again, dito sa natural dancing, ito yung mga basic movement na meron tayo. So na-discuss na natin to. Yung locomotor or non-locomotor. So pwede tayong gumawa ng mga dance steps na hindi tayo nagta-transfer from one place to another. So pwede din naman tayo gumawa ng mga steps na nagta-transfer tayo from one place to another. So ayun yung locomotor and non-locomotor movement. Nakakuha ba? Okay, so that is natural dancing. Next natin is creative dance. So ang creative dance natin most of the time is, ang purpose nito is to give entertainment to others. Okay? Magbigay tayo ng saya para naman sa audience na meron tayo. So most of the time, sa isang program, hindi mawawala yung mga intermission number. Tama? Intermission number. So meron tayong specific group na ini-invite na kailangan magpa-perform sila. Okay? Doon. So, ayun yung example of creative dance. So, magbigay ng kasiyahan dun sa mga audience. That is creative dance. So, ayun yung pinaka-purpose niya. And next natin is yung social and ballroom dance. So, kailangan maging aware kayo dito kasi etong social and ballroom dance ang gagawin nyo for yung mga natitira pang weeks na meron tayo. Okay, so we have 3 dances na social dance na ipaperform nyo at ayun yung mga magiging activity nyo na mga sayaw. So, meron naman kaming i-present na video para may guide kayo kung paano nyo i-execute yung mga movements. Okay? Ano ba pag sinabi nating social and ballroom dance? So, magbigay ng mga example for social and ballroom dance. So, example nito yung mga jazz, like that, yung top, yung hip-hop. Ayan. So, ayun yung mga example of ballroom dance. So, this is a set in social gathering. So, ibig sabihin, pina-perform siya sa isang gathering. Okay? For the society, for the community, para mag-ano. So, ito ay simple lang, medyo informal. Okay, sa mga parties, di ba kasi yung kung formal parties man, anong i-perform nating sayaw? Medyo di ba pagka ang audience natin is elite, anong pe-perform natin? Classic, tama? Pero kung ang mga audience lang naman natin is hindi naman ganun informal lang naman yung gatherings na meron kayo. So pwede ito, social and ballroom dance. Nakakuha? Yes, very good. So next natin is yung recreational dance. So ano pinagkaiba ng recreational dance sa creative dance? So dito sa recreational dance, ito yung mga sayaw na ina-execute natin, ipina-perform natin habang kalaro natin yung mga kaibigan natin. Like, natatandaan niyo yung mga all, side, like that. So recreational dance. So pag sinabi natin recreational dance, ito yung mga dances na alam natin na kung saan tayo nag-e-enjoy mismo. Okay?
ano pa, yung sinabi natin kanina dun na rigodon. So, ang rigodon, alam natin yung mga steps nun is more on square dance yun, di ba? Ang square dance is part siya ng recreational dance. Ayan. So, again, yung recreational dance, ito yung mga dances na nabubuo natin kasi alam natin na dito tayo nag-enjoy. Okay? Dito tayo masaya sa mga steps na ito. So, ayun nga yung mga nilalaro natin. So, natatandaan nyo ba? Ewan ko kung sa akin lang to. Pero na-experience ko na nakikipag-showdown, yung mga sayaws na nabubuo, ewan ko may mga 10, 20, chocolate. So, ayun, sa mga recreational dance na yan, ng mga gagawa ng mga bata ngayon. Okay, na-gets natin recreational dance. Next natin, lastly, is yung popular dance. So, ano ba pag sinabi nating popular dance? From the word itself, pop, popular. So, ibig sabihin, ito yung mga dance na sumikat nung 80s, nung 90s, nung 2000, ngayong modern na, yung mga dances na nauuso ngayon sa TikTok na lahat na ginagaya na. Tama? Yeah, so ayun yung sinabi nating popular dance. So meron tayong mga sayaw na naging sikat nung 8 2000. Okay, ano ba yung mga sayaw natin nung mga late 2000? Yan, yung mga 2010, ano ba yung mga sayaw natin ng mga ano? Basta, alam na, tsokolate, yan. So, hindi siya naging, di mo masasabing naging popular ang isang sayaw kung di mo alam. So, dapat alam ng lahat. Mas maraming nakakaalam ng sayaw na ito. Kaya siya tinawag na popular dance. Ibig sabihin, alam ng lahat yung dance na iyon. Nakuha. That is popular dance. This is the last part of our dance forms.